Wala pa akong masyadong alam. Ang pinakahabol ko talaga sa phone nito is camera. Oh my gulay. Look at that nose. Wala akong masyadong pakialam sa iOS and everything. Nakita niyo ba to? Nakita niyo ba tong zoom in, zoom out na... Ito yung ngiting tagumpay, Sir, Tito Jamie. Gusto ko lang din talaga i-share sa inyo yung happiness ko. Na Rudy Balvio yata Nufi na magkaka-iPhone ako. Kasi wala naman ako sinabi sa kanila. Pero nagsama sila ng wallet. Out of the box experience talaga to. So, this is what you get. This is what you get sa nag-unbox ng first time magkaroon ng iPhone. Okay. So, oo, yung notch po. Hi guys, Marvin here from techbirol.com where we do unboxings, reviews, and sexy b-rolls. So in this morning's live stream, gusto ko lang sa inyo i-share ang unboxing of the iPhone 13 Pro Max na graphite gray variant from Beyond the Box. So thank you very much Beyond the Box. So yun, with that being said, let's get into it. Alright, uy, ang linis ng table natin. Perfect for this unboxing experience. Again, first time ko lang mag-Apple guys. And full disclosure again, para sa ating mga viewers, kasi lagi naman akong transparent sa inyo. This was provided by Beyond the Box for the review. Para sa Tsaka gagamitin ko na rin as my personal smartphone para sa ating mga content creation. Baka magbalik loob ako sa TikTok and other Instagram story and all that. Kasi gusto ko, ang bibigay ko pala sa inyo reason bakit ako naglipat or bakit ako lilipat sa iPhone. Dati, nung nakaraan kasi nag-post ako sa Facebook, sabi ko, nagluluk ako ng recommendation. Kasi gusto kong maghanap ng the best camera para sana sa ating paggagawa ng mga contents. Kasi sobrang hassle kasi pag nag-mirrorless ako, pipicturean ko, itatransfer ko pa yung SD card, tapos i-edit ko pa, 'di ba? So gusto kong mapabilis pa yung trabaho ko. And at first, yung option na pinipili ko or pinag-iisipan ko is yung Samsung Galaxy S21 Ultra. And then I heard na lalabas nga yung bagong series ng iPhone, which is yung iPhone 13. Kaya marami nag-recommend sa akin. Andiyan si Sir Pio, na-recommend sa akin nga na mag-iPhone na lang ako. And nagkataon naman na nagkausap kami ni Beyond the Box, so nag-collaborate kami for this. So, thank you very much. So, yun. Without further ado, tara, unbox na natin. Shoutout sa ating 43 viewers. Excited na rin ako talagang buksan to. So, what I have here is the iPhone 13 Pro Max. So, ito yung pinaka malaki. Pero yung particular variant ko is 256 GB lang. Dapat nga 128 lang, sabi ko kay Beyond the Box, 128 lang. Pero kasi na-realize ko na kailangan pala ng 256 GB at least for the 4K video recording. So, ito na yon. So, ayun na yung price. So, tara, open na natin. Pero, yun. Ang first impressions ko sa box, ngayon lang ako nakahawak. Manipis lang siya. And, mabigat yung phone. Mamaya natin i-weigh. Na-excite na naman ako. Kunin ko sana yung weighing scale. Sige, open na natin. So, full tab. Halos, napanood ko na yata lahat ng reviews sa internet dito eh. Pero, syempre, iba pa rin yung ikaw yung naka-experience, di ba? Iba pa rin yung ikaw yung mag-try. Huwag ko sana malaglag. Ano, open natin. There you go. Wow. Graphite gray. Ibang level ng lasa to, guys. Pero to be honest, kahit hindi ako pinadala ni Beyond the Box, I'm really looking forward to purchase this. Ayan, so ayun na to siya. Ganda ng kulay, no? I went for the graphite gray kasi gusto ko neutral yung kulay. Pero to be honest, parang nalasan din ako dun sa sa Sierra Blue. Ayun. So dito muna tayo tumingin sa likod muna kasi ito talaga yung parang glorious look niya eh. Ganda, 'di ba? Sakto pa sa ilaw ng nanginginig ako. Nanginginig ako. Sorry, first time ko talaga. So ayan. Lapit ko lang yung camera bump. Nanginginig ba kamay ko? Halata ba? Ayan. Tatingilid. So, tanggalin na natin yung harapan. Yup, mamaya na pala. Accessories muna tayo, guys. Uy, na-drop test ko na agad. Ayan, so, meron tayong USB, tama, lightning pala to USB type A. Hinaan ko pala yung ilaw natin para ma-appreciate nyo yung tamang niya. Exposure. And then, aside from that, we have mga paperwork siguro. SIM card
ejector pin. We have a few paperwork right here. I-flat lay ko lang para sa inyo guys. Kasi ano lang naman to unboxing and first impression. So I'm giving you guys all the details. So meron tayong Apple sticker. So aside from that, wala naman ha. Tara, dito na tayo sa phone na mismo. So, gaya nga na sinabi ko, gagamitin ko siya for our content. So makakatulong din talaga sa workflow ko. Mas mapapabilis yung paggawa natin ng content, and most likely lahat ng makikita nyo pictures moving forward will be taken from this phone. So open na natin. Pasensya nyo na yung fingerprint na mangyayari. Pero ayan siya. Wala pa pala akong tempered glass para dito. So on this side, ayan na yung fingerprint kitang-kita nyo na. So we have our power button dito sa abot naman ng kamay ko, kahit maliit na yung kamay ko. Abot naman. And then on this side, na-on ko na nga. Dito na yung ating mga ports. So we have our speakers. And then we have our lightning port. And then on the other side, grabe yung fingerprint talaga. We have our individual volume buttons. So ito yung SIM card niya. SIM card tray. And then yung notification alert yata to. Or mute switch. Hindi ako sure. Hindi pa ako masyadong familiar. And then here on the top side, wala lang. Mga antenna band lang na nandiyan. So here at the back, we have our triple camera setup, ultra wide, wide, and yung 3x zoom or telephoto. And meron tayong tawag dito, LiDAR ba yun? Sensor. And then yung flash, of course. Naku, hindi ko nakita yung pag-boot up. Pero ayun na siya, sa hello. Setup natin. Share ko lang sa inyo yung setup process. Afghanistan, hindi pa tayo sa Philippines. Grabe yung smoothness naman ng screen. Although, sanay naman ako sa 120 and 90Hz sa Android. Pero iba pa rin talaga pag ito yung na-try. Hanapin natin yung Philippines. Mabigat itong Pro Max. Setup manually. Sure. Okay. So, hintayin lang natin. Kukonect lang ako sa Wi-Fi. Shoutout kay Asus for my router. Ayun, mukhang kumagat na yung natin, activation. So, continue lang natin yan. Setup later natin yung Face ID, passcode. Yes, guys. Tapos, anong susunod natin gagawin dito? Don't move data from Android. Hindi, wag na. Ano na lang, don't transfer na lang. Ito, lagay ko naman yung Apple ID ko, no? Kailangan pa ng authenticator from my phone. So, this is my phone. Kita nyo naman yung phone ko, guys. Love na love ko rin tong phone ko. Hindi ko siya sasabihan ng masama. Kasi, love ko din yung phone ko na yan. Sabi nga nila, di ba? Ang di marunong lumingon sa pinanggalingan ay masahol pa sa... So, this is my phone before. Kita pa nga yung mga tokens na nakaabang. So, this is the Realme X50 Pro 5G. Magandang phone pa rin to. Pero, pangit na yung, yung silicone kasi wala akong mabilan. Pero yung phone mismo, solid pa rin to para sa akin. Flagship ni Realme. So, ito yung gamit ko previously. So, Android yan. And malakas pa rin tong phone na to. Gagamitin ko pa rin siya as my secondary phone. Kasi hindi naman tayo pwedeng walang Android phone. So, mabalik lang tayo sa setup process. Terms and conditions na tayo. First time. Hindi ko alam kung pinagpipindot ko dito. Ayan. Shoutout sa ating 42 viewers. Kasama kasi kayo ng growth ko. Kaya gusto ko din i-share sa inyo tong parang experience talaga. And para din sa mga interesado, di ba, na umorder kung sakali, tomorrow maging available na to. Or ngayon, October 22 na pala. Available na kay Beyond the Box. So, location service daw. Kailangan ko ba to? Or mamaya na lang? Mamaya na yan. Screen time, setup later. Mamaya na yung mga setup. Okay. Dark? Dark ba? Or light? Light na lang muna para hindi masyadong kita sa unboxing natin yung fingerprint ko, okay? So, ayan. Welcome to iPhone. Swipe up to get started. Bam! There you go. Uwu. Ayan. Kung may mga katanungan kayo na gusto nyo ipacheck sa akin dito sa phone na to, let me know. Dahil, di ko rin alam kung anong tinitignan ko dito. Explore ko pa to na malupit. Maybe let's just check out the settings and then mag-about phone tayo kung meron siya dito. Meron ba tayong about phone? Sensya na, bobo talaga ako sa Apple. This is my first time.
Pero, di man tayo baba in terms of gadgets eh. So, ayan. 256GB. Baka may sensitive information pala. Pero grabe yung smoothness niya. Real talk, grabe yung smoothness ng ano. Tingnan ko nga yung settings ng display. Automatic na ba siya? Or do I have to set pa yung kanyang refresh rate? Wala man nakalagay. Tapos, how about the gestures? How do you do it? Ayan. Check natin yung iba mga casing. So, I have here one of the... Ito, in-order ko to sa Mous ahead of time. Kasi, syempre, ayoko naman na walang protection ang ating iPhone. Ayan. Kasabay ko si Sir Alvin of Alvin Price Tech na umorder, kung kilala niyo siya. So, this one is made from walnut. And this is MagSafe compatible. Meron siyang parang cushion sa loob. So, yun. Kakabit ko lang, tatry ko lang, pero tatanggalin ko ulit mamaya para makita niyo pa rin yung iPhone. Pero, let's see the fit. Grabe, ang bigat. Ang bigat ng phone. Masasanay ba ako sa ganito kabigat? Well, I have to, I guess. Ayan. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng casing. Perfect sa desk setup natin. Feeling ko, lagi kong kailangan na may screen protector dito. May panglinis ng ano. Siguro mag-camera test tayo, no? Tapos na ba ang ngiting tagumpay? Hindi pa rin eh. Ngiting tagumpay pa rin. Thank you, Sir Joshua. Sige, mag-camera test muna tayo, guys. Saan na ba yung camera? Setup later. Siyempre, gagawin natin portrait muna agad. Agad-agad. Paano ba to? Saan ba aking ilaw? Ang pangit pala ng mukha ko. Ano ba yan? Wait. Baliktad eh. Saan may camera nito? Sa gitna pala. Hindi ko makita yung camera. Ayan. Ba't naman ganun yung buhok ko? Kita nyo yung linaw oh. Kita nyo yung pores ng mukha ko. Hindi na ako mahiya sa mga pimples ko kasama sa paglaki. Pero nakita nyo yung linaw ng camera? Oh my gulay. Look at that nose. Kita nyo. Oh my gulay. Get some rest after this monster. Salamat Sir Jamie. Totoo lang, kailangan ko talaga ng pahinga. Wala pa akong pahinga itong week na to. And actually this year, wala pa akong pahinga this year, sa totoo lang. Pero ganun talaga ang buhay. Hindi ko mahawakan ng isang kamay ito. Kung mag-selfie ako, ang hirap dahil sobrang laki niya. So I guess kailangan mo talaga siyang i-two-hand. Napakita ko lang sa inyo yung camera test. Look at that. Look at that detail. Sa buhok kaya, puting buhok ko. Ito yung ngiting tagumpay, Sir, Tito Jamie. Ngiting tagumpay mo. Night mode, night sight test. Tingnan, try din natin yan. Meron pa pala dito si Nufi. Nagpadala nga pala si Nufi. Ito. Hindi ko alam. Keyboard brand si Nufi, di ba? Pero nagpadala ng wallet. Hindi ko alam ba't sila nagsama. Parang na Rudy Baldwin yata nila na Na Rudy Baldwin yata ni Nufi na magkaka-iPhone ako. Kasi wala naman ako sinabi sa kanila. Pero nagsama sila ng wallet. Keyboard to eh. Keyboard brand to si Nufi. Mechanical keyboard. Pero nagsama sila ng wallet nila. Hindi ko alam bakit. So I guess it's meant to be. Ano ba to? MagSafe wallet? Tama ba? So pwede ka maglagay ng bills. And then here cards. Tapos lagay mo dyan sa likod. So this is for 12 Pro. Pero syempre pwede rin siya dyan. Oh. Drop test. Hindi siya natatanggal. So makunat talaga din yung magnets ng MagSafe. So perfect to siguro sa Sierra Blue. Pero okay din, Thank you, Nufi. I-release ko pa yung review ko para sa keyboard nyo. Camera ng yung back.
Ano ba pwede kong picturean? Ito, yung ano, yung plant ni Ficus. Ficus ba yan? Yung pangalan ng, paano ba bagkitin yun? Sige, shoot natin to. Dito tayo syempre sa ilaw. Let's see. Okay. Kita nyo ba? Yun, oh. Nice. Nakita niyo ba to? Nakita niyo ba tong zoom in, zoom out na animation? Kung gaano ka-smooth yan. Ewan ko kung nakikita niyo sa camera, pero sa totoong buhay, grabe yung smoothness ng screen. Winner. Ayan. Ang probably ang kailangan kong pag-aralan dito is gestures. Definitely kasi hindi pa ako familiar sa gestures niya, yung swipe kasi sa Android, 'di ba? Alam naman natin na meron yang parang navigation button here, 'di ba? Yung Apple wala eh. So yun yung pag-aaralan ko kung paano ko kakabisaduhin yung mga gestures. Ayun pala yung sabi mong search. Doon pala yun. Pag nasa ayun, nakita ko na. Ngayon ko na nakita. So definitely kailangan ko ng tempered glass. Kasi para pero si Beyond the Box magkakaroon naman, so bibili na lang ako sa kanila, and casing din, so another content na naman yun pag available na i-live din natin. Wala pa akong masyadong alam, out of the box experience talaga to. So this is what you get sa nag-unbox ng first time magkaroon ng iPhone. Okay, so yung notch po. Pero sana maglagay nga sila ng battery percentage dito para at least hindi naman siya sobrang useless yung ginawa nila. So andun yung mga sensors. So kung nakita ko meron at least 3. At least 3 sensors tapos isang camera. Kung makikita nyo, 'di ba? Yung bezel niya manipis siya, pero mas nag-expect ako ng mas manipis pa eh. Kasi kung titignan niyo yung Android, parang mas manipis yung Android eh. And at least for the Realme X50 Pro 5G. So, in-expect ko na mas manipis pa dito, pero I guess it's okay. Nakakahawa yung saya niya, sir. Sarap niyo panoorin. Ay, talaga ba, Sir Renor? Thank you po. Talagang wala. Hands up ako. Wala talagang alam dito. So, pagpasensyahan niyo na lang ako. Basta ako, guys, the reason why nag-iPhone talaga ako is strictly, wala akong masyadong pakialam sa iOS and everything. Ang pinakahabol ko talaga sa phone nito is camera. Both video and photos. Kasi gagamitin ko talaga siya for content creation. Abangan nyo talaga yung mga photos na magagaling dito sa phone na to. Hindi ako fan ng Apple. Hindi rin ako fan ng lahat na meron dito. Ang gusto ko lang talaga is yung the best na camera na available. Which is either Samsung Galaxy S21 Ultra nga or ito. Since bago na to, dito na lang yung kinuha ko. And at least, di ba, ma-experience ko din yung Apple or iOS for the first time in my life, at least, di ba, kahit isang beses matry mo lang natin. And if ever na magustuhan ko, maybe I'll stick with this sa mga susunod na versions, sa mga susunod na models. Pero for now, at least yung first time ko is maganda yung version niya kasi yung mga features na is pasok sa mga gusto ko din, di ba? So, ayun. Ano pa ba? Mostly camera lang naman ang ko eh. Ang gagawin ko dito, bibili ako agad ng Filmic Pro. Yung siguro unang-unang gagawin ko. So cinematic mode, tingnan nga natin. Makikita ba sa Hindi yata, no? Alam ko na, magkukuha ko ng video. And then I'll show na lang, ipi-play ko na lang. Ang gulo pa na ng buhok ko. Subukan natin video. Yun na pala yun. So, yun yung background ko sa likod. Medyo magulo dapat yun. Okay. Ilaw ko. Okay. Tignan rin din natin yung grain sa low light situation. Okay. Tapos, open natin sa overhead. Play natin. So, this is the cinematic mode. Kung makikita nyo, may grain siya, di ba? Pero hindi sobrang pangit eh. Depende sa angulo. Yan, pangit siya pag ganyan. Kita dito, di ba? Pero pag may ilaw, meron pa rin. Nabilis na matapos. Ayan.
How about normal video? Kung hindi cinematic. Let's see. Testing. Ang gulo ng studio ko. So basically, yung blurry lang naman ng Kita niyo yung mga gamit sa likod ko di ba? Pag di cinematic. Yun. Ano pa ba pwede nating i-testing? Try ko lang i-browse muna user interface okay? So, swiping to the left side reveals, dito pala. Swiping to the left reveals some shortcuts, mga notes, battery percentage, finance, and other, parang mga quick look up dito. Okay, may search bar din tayo sa taas. And then, swiping to the right, syempre, iba pa mga apps natin. So, wala tong app drawer, no? Diretso lang siya sa lahat ng apps mo, dito lang sa, meron pala yata. Nakita ko kanina. Hindi, sa likod pala, sa dulo pala. So, dito lahat ng mga apps mo, per pages, and then sa dulo, andun na yung parang pinaka categories, I guess. Okay, so hindi siya folder. Ano lang talaga siya, parang it's not a folder, parang hindi siya nagpa-pop out. Nasanay ako sa Android na pag click mo, magagana siya, di ba? So ano lang siya, parang kinategorize na talaga lahat ng mga apps mo. So automatic na filter ni sort ng ng iOS yung mga apps. Nice. And then pwede ka mag-search sa taas ng mga applications, and then ano pa ba? Swiping further, wala nang mangyayari. And then, swiping up, parang yun na yung pinaka-back mo, yung pag-up. And then, down is yung search bar. Ang mamimiss ko dito, probably yung notification. Yung notification ng Android na pag nag-drop down ka ng ganun, lalabas yung notification mo dito, di ba? Yun yung probably mamimiss ko dito na meron ba ganun sa iOS? Control center yung upper right, tama. And then, upper left is the notification. So, kung makita nyo, no older notification. So, I guess, dito nga siya lalabas, notification on the upper left. Sorry, nabobobo talaga ako. And then sa right is yung control center. Ang hirap lang ito para sa kagaya ko na maliit yung kamay na mataba pa. I really need to use two hands. Kasi literally hindi ko siya kayang abutin doon. So, two-handed phone to para sa akin. And tama si Serenor. Mabigat talaga siya, guys. So, kung mapakita sa inyo na mabigat siya. 0-0, di ba? 240 grams. Konti na lang, parang isang keyboard na. So, let's proceed muna sa notification nga yung upper left and upper right. Nandito yung control center. So, we have our airplane mode, hotspot, Wi-Fi, Bluetooth, focus modes. Ito yung bago, di ba? Bago ni iOS 15. Focus modes. And then, flashlight, calculator, brightness pala. Ayun, brightness. So, this is the lowest setting. Highest setting. Volume levels. Naalala ko dati, nung sobrang, yung mga Android, nag-download pa ako ng skin para lang matry yung feel ng iOS, ng Apple. Pero ngayon, na-try na natin siya na totoo. Pero so far, I really like how it looks, how it feels, yung interface, yung snappiness nung overall smartphone, tsaka yung camera test natin kanina, obviously, ang ganda ng quality. And, syempre, pagtutuunan pa natin ng pansin, di ba? So, pagtutuunan pa natin ng pansin yung lahat ng mga details ito. So, I guess that's about it kasi ano lang naman to, unboxing experience lang naman. Gusto ko lang din talaga i-share sa inyo yung happiness ko and the experience of first time owning an iPhone. So, hopefully, kahit pa paano na-appreciate nyo and salamat sa mga naka-appreciate din nung pag-share ko din ng happiness sa inyo, guys. Expect not really a full review para dito sa phone na to kasi sobrang dami na ng full review and personally kasi I feel like hindi ako pasok para mag-review ng iPhone because this is my first time and siguro ang ma-share ko sa inyo is yung experience, overall experience na owning an iPhone or transitioning from Android to iOS or Android to iPhone. So yun na lang siguro yung mapoprovide ko sa inyong content later on sa ating YouTube channel. Gawa nga ng first time ko din talaga dito. So, ayun. Pakita ko daw yung case, sabi ni Sir Cholo. Ito po, Sir Cholo. This is the MOUS casing. Open. Pakita ko lang sa inyo na nakakabit.
Ayan. Perfect for iron meets wood. Sir Cholo. Perfect sa atin dalawa sa mga setup team kahoy. 'Di ba? Solid. So I guess that's about it, guys. Baka masyado na kayo maboring. Dahil wala naman ako talaga may offer sa inyo as of the moment. Unboxing and reaction ko lang talaga sa pag-unbox ng first iPhone natin. So yun guys, maraming salamat. Abangan nyo na lang yung, again, experience ko first time mag-transition from Android to iPhone sa ating YouTube channels. Thank you very much for watching. Salamat again to Beyond the Box for sending this in. Check nyo na lang sa description kung saan nyo pwedeng kunin. Available na siya October 22, ngayon yun, today. Available na siya sa stores nila, sa online stores nila like sa Shopee, Lazada, and sa mismong website nila. So check nyo na lang guys. So thank you very much for watching. Subscribe kayo sa YouTube channel and see you next time. Have a great day. You're awesome. Thank you.